Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pati mga Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa akin channel. Narito na nga ating pakatutukan ngayong gabi sa Batang Kiapo. Sinabi naman ni Tanggol dito sa kanila na aabangan daw nila itong si Tisay doon sa pasugalan at doon sa bar sa pinapasukan nito dahil alam dito ni Tanggol na babalik itong si Tisay upang kunin ulit itong mga sasakyan na natira roon. At dito naman na hindi nga nagkamali itong si Tanggol dahil bumalik nga itong si Tisay. at naniniwala ito na hindi nga nakakahalata itong sinatanggol na sila nga ang nangkarnap sa mga kotse na naroon. At dito na sinabi ni Tanggol sa kanila na ihanda na daw mga sasakyan pati itong mga baril na kanilang gagamitin dahil malaking gera ang kanilang kahaharapin sa grupo nga dito nila Tisay dahil hindi nga nila ito masyado pang kilala kung malaking grupo nga ba ang kinakasangkutan o hawak dito ni Tisay. At dito naman na sinabi ni Divina kay Tanggol na dapat ubusin daw silang lahat upang sa ganon wala ng problema at wala ng kakalaban pa sa kanila lalo na kapag lumaki ang kanilang negosyo at dito nga sinabi rin ni Tangol kay Divina sa hirap ng buhay ngayon ay marami daw silang uh, makakalaban at makakasalamuha lalo na sa kanilang negosyo ngayon at marami ding halang ang bituka yan naman ang saan dito ni Tangol sa kanila. At dito na sinabi ng kaibigan ni Tanggol na noon nga ay balisong lamang o ice pick ang kanilang hawak para lumaban. Ngayon pa kaya na mga kargadong baril ang kanilang hawak at mga hindi lang basta-basta at mga bibigati na nga ito. Kaya pwede na daw sila makipagsabayan kung mayroon man makipagtarantado uh, sa kanila. Kaya hindi na takot itong mga kaibigan ni Tanggol na harapin ang mga posibleng kalaban na kanilang kahaharapin. Samantala, nag-aalala naman itong sinita dito nga kay Lena dahil sa nakita nila ito na may hawak na alak ang babaeng ito at dito nag-aalala ang mga ito na baka mapaano daw itong dinadala ni Lena. At dito na nagalit si Lena dahil pinapakialaman daw nila Nita at Mang Marsing ang kanyang sariling buhay. Eh hindi naman daw siya nangingialam sa mga buhay nila lalo na ngayon na alam ni Lena na may ginagawa silang hindi maganda at dito pa nga daw sila nagre-repack ng mga kalakal sa loob ng kanilang kwarto at nagulat si Lena at ganoon din itong si Marsing dahil wala silang kalamalam na nakunan sila ng video dito ni Lena habang gumagawa ng mga ilegal. At dito naman na sinabi ni Marsing kay Nita na kinabukasan din ay palalayasin na itong si Lena. Subalit so, ay tila hindi pa nga sila sigurado dahil baka isusuplong sila sa mga pulis. At ngayon, sumugod si Lena dito sa presinto bago nang galing dito sa barangay at kinamarites dahil hindi na nga kayanin ni Lena ang kanyang galit ngayon at gusto ni Lena na hilain pa baba itong si Kaya naman proud na proud itong si Lena na ipagsigawan dito sa presinto at dito na hinanap itong si General Suarez si Colonel Suarez upang ipaalam na totoo nga na siya nga ay isang kabet at ibinahay ni Rigor na magkasama sila dito ni Marites at hindi lang ito dahil minamaltrato at binubugbog daw siya araw-araw dito ni Rigor at dito na pinapangakuan daw siya di umano ni Rigor na palalayasin daw itong si Marites at siya nga ang pananagutan kasama ng kanilang anak Subalit ay hindi daw ito tinupad dito ni Rigor at ngayon si Lena naman ang napapalayas. At dito naman na sinabi ni Mando na wag daw gumagawa-gawa ng kwento itong si Lena dahil hindi daw ito magagawa ni Rigor sa kanya. At dito sumagot itong si General Suarez na sinabi dito kay Mando na wag mo nang mangialam at hayaan mo na si Lena na magsalita. At dahil lasing nga ito ay hindi naniniwala itong si General Pacheco sa mga sinasabi dito ni Lena at pinapabalik ito kapag hindi na daw ito lasing. Kaya naman wala na rin nagawa itong si Lena at nang makadaan siya sa Quiapo, dito niyan sinabi na masaya na ba daw na may mga buhay na nasira dahil sa kanya. At nagkakasagutan naman si Marites at Rigor dahil nga sa panunogo dito ni Lena at isinisi naman dito ni Marites kay Rigor kung hindi siya gumawa ng malaking problema at hindi pinasok ang buhay ni Lena ay hindi sana magkakagulo ang pamilya nila ngayon at hindi naman makakapayag itong si Rigor na siya lamang ang sisihin dito ni Marites dahil may mali din siya at may kasalanan. Subalit wala na rin itong nagawa dahil galit na rin itong si Rigor at hindi na rin siya sumagot pa bago pa lalala ang kanilang sitwasyon. At ngayon na dumating si Santino at nabanggit naman ni Marites kay Santino na nagtatalo na naman sila dito ni Rigor. At dito na nga na sinabi ni Santino na wala na daw na katahimikan ang bahay na iyon dahil hindi na nga magiging maayos pa ang kanyang pamilya. Lalo pat pinalayas na nga sana ni Rigor sila na dapat magiging maayos na at subalit parang lumala pa nga at nanganganib naman itong trabaho ni Rigor na baka siya nga ay masibak dahil sa paninira ito ni Lena sa kanya. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at abangan maya maya lamang mga kabatang kiyapo. Dito lamang yan sa akin channel at yan lang po muna ang aking karagdagan latest update today at maraming maraming pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood dito sa aking muting channel. Hanggang sa muli paalam. Bye bye!